The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Tom's Radio Toronto is back. Ito po inyong kabayan mo on the tol, and here is your news at 4. Top story of as of this hour, 8 lugar sa NCR, 20 pa. Inilagay na sa COVID-19 Alert Level 4. Inilagay na sa Alert Level 4 ng Department of Health ang 8 lugar sa National Capital Region at 20 pang ibang rehiyon dahil sa bilang ng kaso ng COVID-19 at occupancy rate sa mga paggamutan. Pinaliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri na ibig sabihin ng Alert Level 4 ay nasa moderate critical risk ang isang lugar habang ang healthcare utilization rate ay lagpas na sa 70%. Sa Metro Manila, tinukoy niya ang mga syudad ng Las Piñas, Muntinlupa, Pateros, Quezon City, Taguig, Malabon, Makati at San Juan na nasa Alert Level 4 na. Ang ibang rehiyon na nasa ilalim nito ay ang Cordillera Apayao, Baguio City, Benguet, Region 1 Ilocos Norte, Region 2 Cagayan, Nueva Vizcaya, Quirino, Region 3 Angeles City, Bataan, Olongapo City, Pampanga, Tarlac, Region 4A, Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, Lucena City, Region 6 naman, Iloilo, Iloilo City, Region 7 ng Cebu, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Region 8, Tacloban City, Region 10, Bukidnon, Cagayan de Oro City at Camiguin, Region 11 naman, Davao City, at Region 12, General Santos City. Sinabi pa ni Vergeri na ang alert level ang gagabay sa nasyonal at lokal na pamahalaan sa uri ng aksyon na ipatutupad laban sa COVID-19. Ang alert level 1 ay nangangahulugan ng minimal low risk. Alert level 2 ay minimal low risk pero may positibong 2 weeks growth rate o TWGR ng mga kaso habang ang Alert 3 ay moderate critical risk at mas mababa sa 70% ang hospital occupancy. So level 4 na kagad po sa umpisa ng ECQ dito po sa NCR. Ingat po mga kababayan na nabanggit na mga lugar. Well, taga Metro Manila na naka-out of town bawal bumalik habang nasa ECQ. Hindi pa payagang makabalik ang mga residente ng Metro Manila na nag-out of town habang ipinatutupad ang Enhanced Community Quarantine. Ayon kay PNP Chief General Guillermo Elisiar, ito ang dahilan kaya naglagay na ng mga border ng NCR Plus. Aniya, patatapusin muna ang ECQ at hintayin ideklara ang General Community Quarantine bago sila makabalik sa kanilang mga tahanan. Muli namang nilinaw ni LSR na ang mga authorized persons outside residence or APOR o essential workers ay pinapayagan namang makapasok ng NCR. Iniiwasan na niya nilang magkaroon ng exodus kung maglalabas-pasok ang lahat at hindi alintana
ang ipinatutupad na ECQ at banta ng pandemya. Samantala, posibleng arestuhin ng mga health protocol violators na pasaway to the max. Bagamat utos niya ipatupad ang maximum tolerance, sinabi ni Elesiar na wala silang magagawa kung sagad na sa paglabag ang isang individual sa kabila ng pinaiiral na ECQ. Nako, marami pong ganun. Matitigas ang ulo ba? Di ba Marin Sendang Sinabi ng huwag lalabas kung walang bibili. Tsaka kailangan ipakita mo ang barangay pass mo. Ay, yung quarantine pass na ini-issue ng iba, barangay, kukuha ka ron. Ay, ikaw ang tagabili sa iyong tahanan ng pagkain, o kaya gamot ng mga seniors na may mga iniinom yan naman oras-oras or every 5 days o every 1 week. Kailangan talaga meron yan, yung quarantine pass. Isa lang sa isang tahanan, So, yung iba po, kahit alam bibilin, yung pala, alak. Pag kayo nahuli ang bumibili ng alak at pinagbilan naman kayo, huli yung nagbili at saka yung bumibili. Ayan. So, ingat-ingat po sa paglabas-labas. Mahigpit po ang mga pulis na nandyan po sa checkpoint. Samantala, 100,000 piso sa mga nabakunahang nagkasakit. Aprobado na kay Duterte. Inaprubahan na ni Pangulong Duterte ang paglalabas ng pondo para sa kompensasyon ng mga magkakaroon ng adverse effect ng bakuna kontra COVID-19 at para rin sa pagkuha ng pamahalaan ng contact tracers. Ito ang sinabi ni Senator Bongo na inaprubahan na nga ng Pangulo ang paglalabas sa PhilHealth ng COVID-19 National Vaccine Indemnity Fund. Ito ay trust fund para sa kompensasyon pag nagkasakit na ospital, nagkaroon ng permanent disability o kaya namatay dahil sa nagpabakuna kontra COVID-19. Alinsunod dito sa Republic Act 11525 o COVID Vaccination Program Act na nag-ootorisa sa paglalagak ng pera sa PhilHealth ng 500 milyong piso na kukunin sa contingent fund mula sa national budget ngayong taon. Nakasaad dito na hanggang 100,000 piso ang may bibigay sa magkakaroon ng adverse effect at ibabata ito sa aktual na bayarin sa hospital. Bukod dito ay napurbahan din ng Pangulo ang pagkuha ng gobyerno ng 15,000 contact tracers mula Agosto hanggang Disyembre 31. Palawanag pa ni Senator Go, kailangan ng contact tracers para mapigilan ang pagkalat ng COVID at paraan na rin ng gobyerno sa pagbibigay ng trabaho. Yan, Diary na naman si Senator Go. Yung po sinasabi natin, matagal ko nang nakikita yan Halos sa lahat ng newspaper, kahit tabloid, yung maliliit, hanggang sa national dailies. May press release. Anong press release? Press release. Itong si Senator Go. O ngayon, nakita po natin, nabasa natin kahapon, o kaninang umaga, na, tingnan nyo, ang PDP laban. Ini-endorso na ang Go Duterte tandem sa 2022 presidential election. Nak ng dragon, Marin Sendang, bakit pumapayag si Bongo rito? Akala ko ba ayaw niyang tumakbong presidente? O nagbigay siya ng comment, tatakbo lang akong presidente. Kapag ang vice president ko naman ay si Digong Duterte. Natawa ako ron, mga kababayan. Huwag naman po kaya have nothing against Senator Bongo. Natutuwa nga ako Ang galing niya. Halos lahat ng nagkakaroon ng sakuna or maraming mga natural disaster, nandun siya. Tumutulong. At ang bilis ng komunikasyon sa Malacanang. Siyempre, dikit kay presidente Senador siya, pero right hand pa rin ni presidente. O ala kayang conflict of interest doon? Wala po. Bakit magkakaroon ng conflict interest para sa national
na pangangailangan yan. Buong bayan. Ha? Buong bansa. Ha? Mula Apari hanggang Hulo. O Bulaga. Nangiti lang ako kasi commercial yun ni Tito Soto eh. O natatakbong vice. O kahit naman si Tito Soto na mangingiti dyan sa sinasabi ng PDP laban. Patatakbuhin? Ini-endorse ang vice president ang isang nakaupo pa ngayong presidente. O hindi kaya, kasi wala namang nakasulat sa konstitusyon na pag ikaw ay tumakbo sa isang posisyon, ay magre-resign ka sa iyong kasalukuyang inuupuang posisyon. O kapag nag-file ng candidacy si Presidente Duterte as Vice President, simula October 1 hanggang gate, does it mean, o ibig ba sabihin ito, magre-resign siyang Presidente ng Pilipinas? Tingnan niyo pong mabuti yan. Baka nga may ganong probisyon ng konstitusyon noong 1987, ay biglang magiging Presidente si Leni Robredo. O maliban na lang kung tatakbo rin siyang Presidente, o kahit anong posisyon, magre-resign siya as Vice President. O pag nag-resign ng President at Vice President, sino ang kasunod na succession? O di ang Senate President? O tatakbo rin si Tito Soto. O di Speaker of the House. Kung tatakbo rin Speaker of the House, Chief Justice of the Supreme Court. Yun ang manunumpa bilang acting President. Ng dragon kasendang Chief Justice naging presidente. Di ba meron na teleserye sa Netflix niyan? Napanood ko yun designated president. Keeper Sutherland, di po ba? Naubos lahat. Sumabog yun. Alam natin, siya, secretary ng pinakamaliit na agency. O ministry, cabinet. O di siya designated survivor. O ganun. Kung ang lahat po, from the president hanggang sa Speaker of the House, tatakbo. Kung naaayon sa Constitution na yung mag-resign, lahat pag tumakbo ka. Kung wala naman, di hindi. Habang tumatakbong Vice President si Duterte, siya pa rin ang presidente. Hindi po ba? Sapagkat ang nalalaman ko, ikaw sa senador, tumakbo kang Vice President, natalo ka, o di Vice President ka pa rin. O kamukha nung nangyari kay Lakwad. Natatandaan ko to, sila Grace po, tumakbong presidente noong 2016. Senador pa siya. Nung matalo siya, balik siya sa senador. Hindi naman pala nagre-resign yung ganun. Di ganun din kay Duterte. Hindi po ba? Mga kabalen, mga kakadwa, mga katropa, kailian, kabayan, kabarangay. Di ba, Marin Sendang? Ikaw ba, Marin Sendang, Ate Rose, ng kababayang sa lista, naniniwala ba kayo na tatakbo yung Go Duterte tandem? Nagsabi na nga si Inday Sare, ayokong makatandem si Duterte, yung tatay ko. Pag ipinagpilitan, di na ako tatakbo. Ang dami pong lumalabas ng mga tandem-tandem, bali-balita. Huwag po nating masyadong paniwalaan yan. Hintayin na natin yung October 1 to 8. Malapit na po yun September na lang sa isang buwan. September. Malapit na kumanta si Kwan. Si Husayap. Husayap ba yun? Yung Maligayang Pasko. Mga bare months na kasi. September, Pasko. Pinakamahabang Pasko sa buong mundo. Ang Pilipinas. At nag-umpisa sa September hanggang January 6. Yeah. Anyways, Go Duterte. Kaya pala si Bongo, lahat ng mga balita nakikisawsaw. I have nothing against Bongo. Kaibigan nung nasira kong kapatid na si Congressman Jun Datulian. Sinuportahan nga ng senior citizen si Bongo. Ayan. And I know Bongo. Ayoko ng Bong Abante, Bong Atras, basta Bongo. Presidente, no way. Kung tatakbo mo yan, di ko... Basta ako, isa lang naman ang sinabi ko na nung araw kahit saan.
Bongbong Marcos, Inday Sara Duterte, nobody else. Nobody but Bob BM and Inday Sara. Tapos ang boxing. Alright? Well, Japan marks Hiroshima bomb anniversary with low-key ceremonies. Nga pala, no? Ngayong August, 1945 yata, 44, nung binomba ko, 76 years, 1945. Nung binagsakan ng A-bomb, atomic bomb, ang Japan sa Hiroshima at Nagasaki. Kaya sumurrender si Emperor Hirohito. Babasahin po natin yung story niyan sa pagbabalik ng News at 4 after some words from our friends. Our company is committed to providing truthful, honest, competent, and result-oriented service through advising and representing our clients in Canada and overseas in a wide range of immigration matters. We focus on providing support, building dependable relationships, and promoting success. We are dedicated to understanding what results you want and to helping you understand what actions we can take on your behalf. Deadline Hiroshima, Japan. Japan on Friday marked 76 years since the world's first atomic bomb attack, with low-key ceremonies and disappointment over a refusal by Olympic organizers to hold a minute's silence. Survivors, relatives, and a handful of foreign dignitaries attended this year's main event in Hiroshima to pray for those killed or wounded in the bombing and call for world peace. Virus concerns meant the general public were once again kept away with the ceremony, instead broadcast online. Participants, many dressed in black and wearing the face mask, offer a silent prayer at 8:15 a.m., the time the first nuclear weapon used in wartime was dropped over the city. An estimated 140,000 people were killed in the bombing of Hiroshima, which was followed 3 days later by the atomic bombing of Nagasaki. Today, Hiroshima's mayor warned experiences taught humanity that threatening others for self-defense benefits no one. He also called the leaders to visit Hiroshima and Nagasaki to achieve a deeper understanding of the bombings. International Olympic Committee Chief Thomas Bach of Canada made a trip to Hiroshima before the Games began to mark the start of an Olympic truce that urges a halt to fighting worldwide to allow the safe passage of athletes. But organizers stopped short of granting a request from Bob survivors and the city for athletes to join a minute of silence prayers on Friday morning. In a letter, Bach said the Olympic closing ceremony would include time to honor victims of tragedy throughout history. His letter didn't say anything about our request. Tomohiro Higaki from Hiroshima's Peace Promotion Division told the press, "It's disappointing, even though we appreciate that Bach visited Hiroshima to learn the reality of bomb victims."
Well, Bach's visit itself was controversial with more than 70,000 people signing a petition opposing the trip and accusing him of seeking to promote the Olympics, even though it is being forced through despite opposition. Well, the treaty has not been signed by nuclear-armed state, but activists believe it will have a gradual deterrent effect. Ako mismo, mga kaibigan, kababayan, mga katropa, kabarangay, napuntahan ko po ang Hiroshima noong 1994 as part of the Philippine team at saka media ng Pilipinas na umattend po ng 1994 Asian Games. Napuntahan po namin yan sa side trip. Yung bomba pong binagsakan yan, ang laki ng crater. Wasak lahat yung nandong mga building. Ibang building pong nawasak, hindi na po ginalaw eh. Ginawa na pong museum yun. At sa ilalim po, may isang building doon na handun lahat yung mga ibang relics ng pagbomba sa Hiroshima noong 1945. Makikita niyo po, yung buong kapaligiran na yun, hindi naman ginalaw eh. Talagang walang mabubuhay for so many years. Yung epekto ng atomic bomb po. Kaya hindi na po naulit sigurado yun eh. Hindi mauulit sapagkat kung hindi naman daw ginawa ng US yun, hindi susurrender ang Japan. Kaya matindi po yung naging decision doon. Pati yung nagbagsak ng bomba ay marami na pong istoryang lumabas. Pero Hiroshima itself, nakita ko po yan. Nakita nating mga Pilipinong kasama kong mga sports writers, mga officials at mga atleta. Doon po sa 1994 Asian Games, yung boxing team po natin, nanalo po ng 3 gold yun. Si Onyok, si paring Kaykay Ricardo at si Reynaldo Galido. Si Roberto Halnais din yata eh. Kaya marami po tayong gold nun eh. Sa boxing pong lagi nilang inaasahang magbibigay ng mga gold. Alam ko, 3 lang na gold eh. Siyempre, sa tagal na yun eh, Monda to eh, matanda na. May mga moments na nakakalimutan eh. Sa dami ng laman ng utak ko, hindi, ala po akong dementia or what. Ay, alam na mga senior ka, sa dami ng laman ng utak, hahalongkatin mo isa-isa yun. Ay, naalala ko talaga, 1994, I was there in Hiroshima. Asian Games. Doon ko nang nakilala itong si Mikey Kohuang ko eh. Ang ganda-ganda nun. So, parehas kami ng kulay. Sabi nga sa amin, kasin pala kayo ni Mikey. Right, sabi ko nga sa kanya we are cousin. Yes, of course. Really? Sabi niya, yeah, kasin kulay. Parehas kaming tan-na-tan eh. Bro, ang gandang babae nun eh. Nililigawan pa yan ni Aga Mulak nun eh. Sumunod pa si Aga Mulak. Oops! Daming chismis. Gustong-gusto ni Tita Cecil yan. At any rate, tingnan po natin kung masasama talaga yung sa pagkatapos ng Olympics, kahit na 1-minute prayer for the victims of Hiroshima. Andun na rin lang sa Japan eh. Bakit hindi gawin ng Olympic yun si Mr. Bach pa? Yan nagpunta pa nga ron eh. Sabi ng mga tao, you're just promoting the Olympics. Hindi ka nakasisimpatya sa nangyari dito sa Hiroshima 76 years ago. Hindi po Amerikano si Mr. Bach. Canadian po yan. IOC President Thomas Bach. Ayan. He is not an American. He's a Canadian. Baka kala mga Japanese sa American yun. Amerikano, nagbagsak kasi ng bombarong. Kaya nagagalit sila. Masama ang laob. Ito po ang tunay na presidente naman ng US. Biden offers safe haven to Hong Kong girls in US. Ayan, ako. Sumaliwa na ang kano sa China. Deadline Washington, United States, August 6. President Joe Biden announced Thursday that Hong Kong citizens currently in the United States who fear for their safety amid the political crackdown back home will receive temporary safe haven. Biden said the move recognizes the significant erosion of rights and freedoms in Hong Kong by the Chinese government.
by unilaterally imposing on Hong Kong the law of the People's Republic of China on safeguarding national security in Hong Kong Special Administrative Region, the People's Republic of China has undermined the enjoyment of rights and freedom in Hong Kong, Biden said in a statement. Biden cited the politically motivated arrests of more than 100 opposition politicians, activists, and protesters on charges under the national security law, including allegations of secession, subversions, and terrorist activities. More than 10,000 others have been arrested in relation to anti-government protest, Biden said. The new decision extend the deferred enforced departure or DED to Hong Kong residents currently in the United States, allowing them to remain for 18 months, even if their visas have expired. It differs from the more informal or rather more formal immigration class of temporary protected status or TPS, which is given to foreign nationals stuck in the United States due to natural disasters or political upheavals back home. So magkaiba pala yun. Yung DED, Deferred Enforced Departure, at saka yung TPS, Temporary Protected Status. Halos parehas din yun di ba? Well, China's embassy in the U.S. slammed Biden's announcement. Well, such moves disregard, distort facts, and grossly interfere in China's internal affairs. Spokesman Liu Pengyu told the press, since the national security law took effect, social order has been restored, rule of law and justice has been upheld, and rights have been better protected. He said, adding that this is undeniable fact that all unbiased people would recognize. Well, China introduced the national security law in Hong Kong on June 30, 2020, giving Beijing more power over the territory's judiciary and criminalizing many types of political activity. Critics says it is being used to undermine the one country, two systems architecture for the city's governance established when British handed its former colony back to China in 1997. Well, the arrest of opposing politicians has stifled free speech and left activists in fear of detention or other punishments, including those overseas. In June, Hong Kong police raided the offices of the feisty pro-democracy newspaper Apple Daily, shutting it down and arresting key executives. Under the national security law, U.S. Secretary of State Antony Blinken said Hong Kong's promise of democracy has dimmed. Of course, inari na ng People's Republic of China ang Hong Kong Ibinalik na sa kanila ng Great Britain yan noong 1997. Ilang siglo pong hinawakan ng Great Britain ng Hong Kong. Tapos natapos yata yung kanilang agreement noon 1997. Kaya dahan-dahan, ayan, gustong ibalik ng Republic of China sa kanilang protective wing, ika nga nila. Naglagay ng mga batas doon na naglalayong parusahan, kasama na ang mga political activity. Paano nga naman lalabanan ang gobyerno ng Republic of China? Under lang namin kayo. Ang hindi ko lang nakikitang madadali ng People's Republic of China ay ang Taiwan. Yung Taipei. Chinese din yun Probinsya lang doon ng China yan. Pero nakikipagbakbakan ng Taiwan Chinese Taipei. So, hindi nila makukuha yan. Protektado rin ng Amerika yan at saka ng G7 countries. Malakas yung Taipei. Anyways,
Sana nga po ewan, hindi po natin, ala po kung may bibigay comment dun Unang-una inaari na nga ang property yan na probinsya lang ng Republic of China, ng Beijing. Ito nga, Hong Kong. Hindi po, Chinese pumunta ka na from Hong Kong to China. Ang lapit lang po niya, wala kang madadaan ng dagat nga sa aeroplano. Nang pumunta ako dyan noong 1994 kami, kasama ko yung mga atleta at saka yung mga opisyal. Ala naman diretsong flight nun Manila, Hong Kong, Beijing. O panay lupa, tumitingin akong ganyan sa labas ng aeroplano, panay lupa ang bilis ilang oras lang. Anyways, ayan nyo po, hindi po natin pwedeng bigyan ng anumang komentaryo yung nangyayari na yan. Basta tayo, whatever, sa Pilipinas tayo. Ala namang gerang Pilipinas at China. Sabi nga nito, ba't natin gigirahin? Ako ba nagsabi, ba't natin gigirahin yung higante? Higante siya. Tayo naman isang maliit na isla lang sa kanilang pananaw. Pag kinagat natin sa payan, aarayan. Ang ibig sabihin nun. Hindi naman tayo tinatapakan naman yan May coordination pa. Sabi nga natin, nung magkaroon ng pandemic, yan ilang milyon ang binigay kagad sa Pilipinas. At sabi nga ni Duterte, lahat ng Pilipino maroon tumingin ng utang na loob. Sabi nga, hindi lang utang na loob, pati utang sa labas, binabayaran ng mga Pinoy. Lalo ng ating bansa. Ayaw naman natin ng gera. Ba't magkakagera? Sino ba may gusto ng gera? Yung mga kritiko ni Duterte? Kayo na lang makipaggera. Punta kayo dun sa West Philippine Sea. Magdala kayo ng tigi-tigisan sibat. At saka pikbong. Di makipaggera kayo ron. Tingnan natin, may mangyayari sa inyo. Filipinos in general, as a whole, ayaw ng gera niyan Bakit makikipaggera ka? Hindi mo naman kaya. Kulang ka sa armas, kulang ka sa bala, liit mo. Hindi naman yan David and Goliath na nalagay sa Biblia Huwag po nating hangarin na tayo po ay makikipaggera. Gigerahin ka, depensa. May tutulong naman malalaking bansa. Kaya nga yung BFA, yung Foreign Visitors Agreement with the Philippines and USA, pinirmahan ni Duterte. In-extend niya yan Marunong sumayaw ng tango at cha-cha ang ating Pangulo. Huwag natin siyang panguna. He knows what he's doing. Matatapos na yung kanyang terminology as president. Ang term niya hanggang June 30, 2022. At hindi ako naniniwala tatakbong busy yan. No way. Kung ibibigay niya kay Sara, ibigay niya. Pero ako naniniwala ang i-endorse niya si Bongbong Marcos at saka itong si Inday Sara, President and Vice President. Saan papasok ngayon si Manny Pacquiao? Eto, may balita ako dyan. Tingnan po natin. Pacquiao, pwede pang inominate na presidential bet ng PDP laban. Ano yun? Pampalubag loob. Natawa po ako rito Ibang klase rin mamuliti ka itong Kusi faction ng PDP laban. Ito po ang story niya para mapag-usapan lang muli na hindi mawala sa sirkulasyon si Manny Pacquiao. Alright? Maaari pa rin umanong inominate para maging kandidato ng PDP laban sa pagkapangulo si Senator Manny Pacquiao. Ayon kay Atty. Melvin Matibag, Secretary General ng PDP laban na nasa panig ni Energy Secretary Alfonso Cusi, maaari pang ilaban si Pacquiao kahit nagdesisyon at nagkaisa na ang National Executive Council na i-endorso ang Go Duterte tandem ng Dragon Marinced. Hindi ko alam kung nagpapatawa itong PDP Laban National Executive Council ng aasar o ng iinis. Sa ibang partido. Go Duterte, malakas yan. Talagang posibleng manalo kung hindi tatakbo. Yung Bongbong Marcos at Inday Sara. Ito pa po. Ang tinutukoy ni Matibag ay ang tambalang ni Senador Bongo sa pagka-presidente at Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkabise. Paliwanag pa ni Matibag ay magdaraos pa ang kanilang partido ng National Convention sa September 8
sa San Jose del Monte, Bulacan at pagbobotohan kung sino-sino ang kanilang magiging kandidato sa national position. Kabilang umano si Pacquiao sa pinakamalakas nilang kandidato sa pagka-senador. So, iipitin nila si Pacquiao hanggang senador ka lang. Paano si Coco Pimentel? Hindi ba tatakbo yun? O handong pa siya, meron pa siyang terminong natitira ng 3 taon. Dahil dito, kaya iniimbitahan nila si Pacquiao at ang kapanalig niya na si Senator Coco Pimentel na dumalo sa nasabing National Convention. Nilinaw naman ni Matibag na unanimous ang National Executive Council sa pag-endorso ng GO Duterte tandem dahil hayag ang intensyon ni Pangulong Duterte na tumakbo sa pagkabise habang pinili si Go dahil laging winnable ang hindi presentadong kumandidato. Saan winnable? Si Go? Naknan Dragon, wala naman, huwag niyong pasahin yung tao. Kung yung tao nga ayaw tumakbo dahil alam niyang hindi siya mananalo Huwag niyong pilitin para lamang matuloy na Vice President candidate si Tatay Digong. Pabayaan niyo na magpahinga si Tatay Digong. 76 years old na yan. Mahigit 30 taon na nagsisirbisyo sa bayan. Forget it. Enough. Pinasasaya lang ni Presidente Duterte ang aura ng presidential election. Kaya nagsasabing gusto niyang open siya sa pagtakbo as Vice President. Tatawagin ba naman siyang lame duck president? O di nang asar, kumagat naman yung mga kalaban. Kung ganyan tatakbo na lang ako, open ako sa pagka-vice-presidente na yanig. Ang digdig ng politika sa Pilipinas. Biruin mo yun, sa taas ng rating ni Duterte, matatalo ba yan kung sakaling tumakbong vice? Sino magiging presidente? Mananalo ba si Bongo? Malay natin, baka dalhin. Paano kung maraming nakalaban si Bongo? Mahahati ang boto. Sino lulusot? Di yung mga kalaban dilawan. O yung mga ibang makakalaban aside from Ping Lacson. Malay mo, Grace Poe napilit tumakbo. O Pacquiao napilit tumakbo. Vice President nga si Duterte, iba naman ang presidenteng uupo na hindi niya kasangga. Ano mangyayari sa kanya? Di para siyang si VP Leni Mercado, maghihintay ng darating na palatuntunan? Excuse me! Pati ito PDP laban. Diyos ko dahil, anak ng dragon, nirirespeto ko kayong partido. Partido in power kayo. GOP, government on party, partido, whatever. Ano pa kayo? Anyways, balitang sport. Team USA hangad ng 4-peat versus France. Target ng Team USA ang kanilang kaapat na sunod na gold medal kasabay ng pag-rest back o paglabat, pagharap muli sa bansang France for the gold. Magtutos ngayong Sabado ang mga Americans at Frenchman bukas yan sa finals ng Tokyo Olympic Men's Basketball Tournament. Para maplanchang kanilang rematch ay tinalo ng US ang Australia 97-78 at tinakasan ng France si Luka Doncic at ang Slovenia 90-89. Naku, dikit na dikit pala. Isa lang puntos ang kinatalo ng Slovenia. Sa kanilang semi-finals matches, sina Kevin Durant, Jason Tatum, Damian Lillard, Devin Booker, Drew Holiday at Bam Adebayo ang muling babandera para sa Americans na target ang ika-16 na gold medal sa 19 Olympic appearances. Wow! Samantala, yumukod ang koponan ni Coach Greg Popovich sa France sa unang laban, 76-83, sa pag-uumpisa ng group play. Yes, at ang France po ay pamumunuan muli ni na center Rudy Gobert. Yan po ang defensive player ng NBA.
guard Ivan Fournier at forward Nicolas Batum. Ang mga Frenchman, si Batum po, ayan, Brooklyn. Anak ng Dragon. Brooklyn nga ba to? Or, LA Clippers. Ang lalakas po ng player ng France. Nilalo nga nila Amerika sa unang laban sa Olimpiada. Well, I know Team USA is favored, but I hope we will play against them with the same fire and the same energy, said France mentor Vincent Collet. Samantala, naka-sparring na ni Pinoy boxer Carlo Paalam si Galal Yafai ng Great Britain noong 2089 sa hindi natuloy na World Series of Boxing card sa London. Muling magkukruise ang mga landas ni Paalam at Yafai sa finals ng men's flyweight division. Alauna ng hapon ng Sabado, bukas, Manila time, sa Gokikan Arena. Naku, gold. Naku, manalo sana itong ating si Carlo, Carlo Paalam for the gold in the men's flyweight division. Bukas, alauna ng hapon. Naku, mapapanood sana namin ni Tito Ed dito yan. Hoy, basado na ni Carlo yan dahil naka-sparring niya wika ni National Coach Ray Galido na nasabing tune-up ni Paalam at Chapay 2 taon nang nakakalipas. 2 taon na yun, Ray. Ito, magandang nilalaro ni Paalam. Okay, hangad ng 23 anyos na si Paalam na tubong Cagayan de Oro City na maduplika ang pagkangkin ni weightlifter Heidelin Diaz sa kauna-unahang Olympic gold ng Pilipinas. Tiwala lang sa sarili at sana ibigay sa atin ng Panginoon itong sabi ng 2019 Southeast Asian Games gold medalist sa kanyang pakikipagtuos kay Yafai para sa gold medal. Ayan, nako. Pagdasal po natin, Carlo Paalam sa finals ng flyweight division ng Tokyo Games boxing event bukas, alauna ng hapon. Ayan. Well, hanggang dito na lamang po ang ating News at 4. And again, thank you very much sa lahat po ng sumusubaybay sa Tom's Radio Toronto. At ito po inyong kabayan News at 4 Mon Datol host. Hanggang bukas na muli, Datol Order. Bukas alas 12 ng tanghali, Sabado, August 7. Magandang hapon, Canada.